Kumusta mga lods? Nino Rodriguez representing Kill House Boys. So nakabili tayo ng few upgraded parts. Tatlong few upgraded parts para sa ano natin. Sa high cap pistol natin. So ngayon, um uunahin natin ito, lightweight blowback housing. Okay? Tapos um steel guide rod na 2 piece. Okay? Tapos, itong pinakamurang upgrade. Short stroke kit. So, itong buffers mga loads, para siyang matigas na goma. Okay? So, ngayon, <coughs> i-explain ko lang sa inyo, saglit kung <coughs> bakit natin kailangang ilagay itong Itong mga parts na to, okay? So, pinakauna, lightweight blowback housing. Aluminum, okay? Kasi, yung sa stock PM, uh, parang syang pot metal. So, mabigat sya. Mabigat sya na blowback housing. Kung baga, nagbibigay siya ng malakas na palo pag naputok yung barrel, So, siya yung nagpupull back nung slide pag napotok. Okay? So, super heavy niya. Kaya, mafe-feel mo talaga yung sipa na sobrang lakas. Okay? So, <coughs> which is walang problema yun. Maganda yun yung parang uh, realistic feeling. Eh kasi yung iba mahilig sa mga <coughs> snappy or less recoil. So, kailangan natin ng lightweight blue box housing. Okay? So, ikukumpara natin yan mamaya. Kung na itsura at saka yung timbang. Okay? So, yung goal natin ngayon is para yung hike up natin, mabilis. Mabilis mag-cycle, wala masyadong recoil. So, that means makakapag-aim tayo ng maayos. At the same time, sobrang bilis natin. Okay? So, kailangan natin ng short stroke kit. Ano nga pala ang ano nga ba talaga ang short stroke kit? So, <coughs> ang short stroke kit um, siya yung nag-short ng travel sa slide pag naputok. Okay? So, bale, instead na hanggang yan. Pag naputok yung slide ng baril nyo, gaganan yan, di ba? Gaganan Yung purpose ng short stroke kit, instead na hanggang dyan, eh, isushort niya siguro mga hanggang dyan. So, bale, yung baril niya is ganyan na lang. So, less yung Uh, recoil. Okay? So, instead na hanggang dyan. Okay? So, magiging hanggang dyan na lang. Yun. So, ang downside lang ng short stroke kit is that pag ito, hindi siya, hindi na naka short stroke, pero pag naubusan ang bala, slide lock. Yung parang realistic. Okay? E ngayon, since naka-short stroke siya, hindi na siya, hindi na siya mag-slide lock kapag naubusan ka ng bala. Okay? Which is wala namang problema yun. Tapos ito, uh, bakit kailangan natin ng steel guide rod na 2-piece? Hindi kailangan yung steel ha, pwedeng aluminum, basta 2-piece. Yung, na, na, yung nahihiwalay, ganyan. Yun The reason why, para hindi tayo mahirapan ilagay yung short stroke dun sa dito sa guide rod natin. Makikita nyo mamaya pag ini, pag, ini, install ko na bakit tayo kailangan naka 2-piece. Okay? <clears throat> so ngayon, ito muna. Iti-test fire muna natin yung high kappa. Titik Tingnan nyo ko yung recoil. Okay? Yung recoil niya at saka yung feeling. Mas mahina siya i-rapid fire kasi nga full stroke yung slide niya. So, ita-test fire natin. Check muna natin. Walang bala. Walang bala. Okay. So, yung pagkahawak ko ngayon dito is parang yung hihigpitan ko talaga. Ha? Hihigpitan ko talaga yung pagkahawak sa ka pa. Okay. So, firing. Okay? So, nakita niyo yung recoil. Napakalakas niya. Hinihigpitan ko na yung pagkahawak nun para hindi mga siya masyadong pumalo. So, ngayon, ipapakita ko na sa inyo yung paano mag-install nito. Nitong lahat. Okay? Itong tatlo. So, Kaya ini-explain ko lang sa inyo yung para may idea kayo kung ano yung purpose kung bakit kailangan bumili nito? Kailangan ba talaga? Kasi tingin ko naman hindi naman talaga kailangan. Pero pag gusto mo talaga yung napakabilis ng baril mo, at saka much uh, more air efficient ito pag naka-short stroke ka kung mag-green gas. Okay? So, install natin mga lads. So, tanggalin muna natin yung... Okay. So, uunahin natin yung... So, muna natin yung blowback housing. Okay? So, ang pagtanggal ng blowback housing, napaka... Well, sa plastic slide light, sa simula, mas mahirap ng konti. Pero, pakita ko sa iyo technique. Pasa na ba? So, i-unscrew mo lang itong screw dito sa taas at saka dito sa likod. Okay? Nandito sa taas. Napakadali lang nito, mga lads. So, screw. Pwede, sige, sige. Tapos, yung technique nito, pangalads, kasi, kumbaga, itong blowback housing na kasi na to, ah, kumbaga, nakaipit siya doon sa plastic kasi naka-polymer plastic to eh, sila, ba? Diba? So, yung technique lang nito, mga lads, pwede mong bukakain. Huwag kang matakot na mabasag yung mababasag yan. So, dito, ibubuka ka mo lang at the same time, itong middle finger mo, ipo-push yung nozzle sila rin. Okay? so, Bukakan mo lang ganyan. Tapos ipupush mo sa lang. Ay, nakita mo yan. Natanggal na. Ganyan lang kadali. So, ingatan nyo lang. Uh, kasi meron siyang spring sa loob. Ito ang tinatawag na nozzle spring. Nakapatong to siya dito. Okay? So, explain ko muna sa inyo. Ha? Ah. <coughs> ito yung setup niya. Blowback housing. At saka nozzle spring. At saka yung nozzle itself. Ito yung plastic nozzle. So, yung papalitan lang natin is ito. So, weight wise ito kasi pat metal to mga idol ito naman aluminum sobrang gaan ito sobrang gaan itong aluminum sobra laki diferensya siguro 3 times heavier to kaysa dito so itabin muna natin to lalagay natin yung blowback housing bagong blowback housing so pag bago yung blowback housing nyo <coughs> eh, normally mga blowback housing niyo may kasama ng uh, piston piston head ito na so, ito okay so pag na yung sa, sa piston yun lang yung silicone oil nyo so lagyan natin ng konting oil yan. Tapos, ito. Isang, isang, ano lang, konti lang, konti lang. Yan. Yun yung kailangan talaga naligoin mo ng silicon oil yan. So, ibabalik natin yung nozzle. Ay, kung baga, ilalagay natin yung nozzle doon sa bagong blowback housing natin. meron siyang parang kanal. I-scoop mo lang siya doon. Pero siya kasi siya parang, na ito, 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 ito. Scoop mo lang dyan. Lagay, tapos, yun, pasok. Check mo yung air compression pag maganda. Ayun, di ba? Tapos na. Ngayon, ilalagay na naman natin yung ating sana ba na uh, makita. Ito ang ating nozzle so spring, okay? Si so, papatong lang natin 'yan dyan So, so may kanal. Ayun, ganyan lang 'yung setup dyan tapos set aside natin. Kunin natin 'yung slide natin. 'Yung rear sight natin, natatanggal 'yan. So dyan lang 'yan. Kuha natin. So ilagay natin mga lods, okay? kung paano ng tinanggal, ganoon din 'yung pagpapasok Okay? So, napasok na. So i-check natin kung 'yung spring sa loob is nakapatong pa rin ba? So, ipopul mo lang itong nozzle. Pag nabalik, that means, nasa proper position ng nozzle. Okay? So, tapos na tayo dyan. Ilagay balik natin yung ating screw sa likod. Napakadali lang mga lods. So nga pala, ang brand nitong um, blowback housing na to is, I think, Garter. Nakalimutan ko. Kasi matagal na sa akin to, hindi ko lang nagagamit. So, para sa video na to, gagamitin natin. As long as aluminum blowback housing, cow-cow, edge, airsoft masterpiece, um, <coughs> gunsmith bros, yun ang kumbaga yun ang mga magagandang klase na, na blowback housing, AIP, yun maganda. Ang gamit natin na nozzle, ito pa rin yung stock ha, ito pa yung stock. Okay. Tapos na to, tapos na to mga loads, okay? So ngayon, ito naman, isi-setup natin to. Okay, ito isi-setup natin. Okay. So ilalagay muna natin itong So normally Explain ko sa inyo Pasok spring dyan Sabay pasok dito Ganyan yung setup Ganyan yung setup E ngayon Gagamit tayo ng E ganito yung setup So ngayon Lalagyan natin ng short stroke kit Okay So ang mauuna is rubber. Okay. Tapos isang washer. Alternate ng mga loads. Tapos rubber. Washer na naman. Tapos rubber and then washer. Dapat yung washer yung nasa pinaka dulo. Okay. Tapos, <coughs> i-explain ko sa inyo bakit kailangan na natin ng two-piece na guide rod, okay? Kasi kapag ilalagay na natin ito sa slide natin, hindi to natin maipa... Ay, sorry. Alamutan ko pa pala. So, ilalagay pa pala natin itong na natin? Barrel assembly. Yan. Ngayon, pag ilalagay na natin itong setup na to, hindi natin may papasok yan hindi natin may papasok. Kasi nga, mayroon yan. Okay, uh, hanggang dyan lang siya. So ngayon, yung kagandahan ng two-piece is that pwede natin i-set up ng ganito. So, tatanggalin mo natin to. Ito two-piece muna. Yan, tanggal na. Okay, so, paano ko ginagawa? Pasok muna ng guide plug plug sa slide. Okay? Tapos, ginaganyan ko. Itong part na to, lalagyan ko ng spring. Okay? Tapos yung isang dulo is dito sa right hand ko. Pasok ko siya dan. Tapos, sabay pasok ng spring. Okay? Mas tricky ng konti, pero ano naman, hindi naman sobrang tapos align mo lang line up mo lang tapos ayun, same time, i-screw mo siya ganun lang kadali mga loads very basic okay so, ayan na yung resulta okay, nalagay na natin yung short stroke natin blowback housing at saka yung two-piece guide rod okay so, ganun lang tapos na mga lods, ganun lang kadali. Ngayon, ito try natin siyang ibalik. Pasok. So hanggang dyan na lang siya mga lods. Oh. Sakto lang na mailalagay pa natin yung ating pin. Slide lock natin. Sakto lang talaga. Yun. So, ngayon mga lods, iti-test fire natin. Ngayon, makikita nyo na yung diferensya. Blowback, uh, light pit blowback housing, naka-install na. Short stroke kit, at saka guide, guide. At saka guide rod. So, ngayon, test fire. Okay. Basta natin. Tingnan yung mga lods yung diferensya. hindi ko masyadong gina, hinahawakan yung mga lights. Tingnan mo. Ito lang, ha? Ito lang. Ito lang. Tapos ito fire ko. Ha? Huh? Wala masyadong recoil kahit konti lang yung nakahawak dyan. Lalo na paghahawakan mo as normal. Ganun kaganda mga lads. Very snappy. See? Kayong mag-double tap ganun kabilis. Ganun lang mga lord. So, so lahat ng mga nailagay na natin dito sa loob mga lords is sa tingin ko, yun ang pinaka pinapriority ko pag meron akong stock. Yung lower part, wala ka nang papalitan dyan. Hintayin mo lang pag may nasira dyan. Kasi yung pinaka-importante dyan yung upper. Yung kagandahan pala ng ng blow, uh, lightweight blowback housing at saka naka short naka stock is that mali-less yung chances na itong slide mababasag. Bakit? Kasi since naka short stroke tayo, hindi masyadong malakas yung pagbalik ng slide pag naganyan. At saka pag nabalik naman siya, wala siya masyadong pressure kasi hindi hindi masyadong mabigat yung kanyang um, blowback housing kasi napakabigat noon tapos imagine mo tapos pinapalo niyo ng short nang napakalakas ginabalik yan ganoon pag ito very lightweight dito kasi katalasan sa nababasag dito banda so pressure yan sa sobrang lakas ng palo so ito malakas yang pumalo in a way na magaan so this is way better para hindi masira yung uh, plastic slide mo So ito mga lods, promise ko sa inyo, hindi to madaling mabasag. Na nakaset na na ganito. So ayun lang mga lods, uh, sana may natutunan kayo na naman sa video na to. No? So itong barrel na to, itong setup na to, yun na. Pwede mo na to pang laro, speed QB, CQB, kahit ano, kahit anong laro na hindi ka matatakot. Kasi hindi ka na mababasagan ito. I swear, hindi ka na mababasagan ito. So, yun lang mga Lods. Subscribe para ma-update kayo sa next video natin. So, hahanap ulit ako ng magandang topic. Comment din kayo kung ano yung magandang topic sa susunod video natin. Okay?